Pamilyar ba kayo sa tiyanak? Kung oo'y hindi na ako magtataka. Dahil base sa kwento ng mga matatanda, nagiging tiyanak daw ang isang sanggol kapag namatay ito nang hindi pa nabibinyagan. Ngunit ang ibabahagi ko ngayon ay hindi tungkol sa tiyanak, kundi may hawig doon. Ito daw kasi ay nabubuo sa pamamagitan ng isang ritual na sinama ng itim na mahika, at ang kwentong ito ay base mismo sa aking karanasan. Ako si Tomas. Hindi ko na itatago ang aking pagkakakilanlan dahil alam kong wala namang nakakaalam ng kwento ko, maliban na lang sa akin at sa yumao kong lolo. Ngayon ay 64 anyos na ako at namumuhay na mag-isa. At magsisimula ang kwentong ibabahagi ko noong ako'y 17 anyos pa lamang. Taong 1976 at nasa bundok kami nakatira noong kasama ang aking ina at ama. Kahit salat sa pera ay kontento na kami na magkakasama. Hindi na rin ako nagkaroon ng pagkakataon na makapagtapos pa sa sekundarya, gayong walang-wala rin talaga ang aking mga magulang. Simula kasi nang umalis kami sa poder ng aking lolo para bumukod, ay hindi na rin ako nakapasok sa eskwela. At dahil din parehas na hindi nakapag-aral ang aking mga magulang, kaya takot silang maghanap ng trabaho sa bayan. At mas pinili na lang na magtanim ng mga pwedeng ilako sa patag. Simple lang naman ang aming pamumuhay sa malit naming bahay. Tahimik din dahil wala kaming kapitbahay. Tanging ang maliit na kandila lamang din ang ginagamit naming ilaw sa madilim naming paligid, at kung minsan kapag malaki ang buwan ay sumasaya ako dahil kahit papano ay lumiliwanag ang buong kapaligiran. Klaruhin ko lang din muna sa inyo mga kalakbay na ang aking ama ay bulag. Sa pagkakaalam ko ay nagsimulang mawala ang kanyang paningin nang siya'y tumuntong sa 6 na taong gulang. Medyo nasanay na rin daw si mama sa sitwasyon niya at ngayon ginagamit niya na lamang ang kanyang pandinig at pangamoy. Sa buong buhay ko rin ay hindi ko nakita si mama at papa na nag-away patungkol sa mga walang kabuluhang bagay. May mga pagkakataon na nagkakatampuhan sila, lalo na kapag bumabalik sa pag-inom si papa, pero maliban doon ay wala na. Sa madaling sabi ay mahal nila ang isa't isa at iniintindi nila ang kakulangan nila. Ngunit nang magsimulang makahanap ng mga bagong kaibigan si papa at tuwing niyayaya siya ng mga ito na mag-inom ay hindi siya nakakatanggi. Hindi ko alam kung nahihiya lang ba siyang tanggihan ang mga ito o gusto niya rin talagang uminom ng alak. Bagay na siyang pinagtalunan nila ni mama nang umuwi siyang gabi na at amoy alak. Pambihira minsan na nga lang eh. Isa pa wala naman akong ginastos kahit 5, kaya ayos lang. Pasigaw na sabi ni papa dahil galit na rin ito sa paulit-ulit na panenermo ni mama sa kanya. Nagpatuloy ang kanilang sagutan at hindi ko na alam kung ilang oras na ba silang ganoon. Basta't ang alam ko'y biglang tumahimik ang paligid at nakita ko si papa na paalis na naman ng bahay. Nasa labas lamang kasi ako noon sa may gilid ng pinto dahil ayokong makialam sa away nilang dalawa. Maya-maya pa'y narinig ko na tinawag ako ni mama mula sa loob kaya agad ko rin siyang nilapitan. Tomas, pakisundan mo nga ang papa mo. Anong oras na, lasing din niyon at baka mapano siya. Utos agad sa akin ni mama kahit kitang-kita ko pa ang mga likidong lumalabas sa kanyang mga mata. Agad akong tumango bilang pagtugon sa kanya at dali-dali na ring lumabas para sundan si papa. May buwan noong gabing iyon pero hindi ganong kaliwanag, kaya hirap na hirap akong aninagin ng daan. Nangunot naman ang aking noo dahil ang pagkakaalam ko ay kaalis lamang noon ni papa nang sundan ko siya. Pero ngayon kahit anong lakad ko ng mabilis ay hindi ko pa rin siya maabutan. Patuloy lamang ako sa aking paglalakad hanggang sa napatigil ako nang makasalubong ko ang 3 lalaki na hindi ko mamukhaan. Amoy na amoy ko rin ang tapang ng alak sa kanila pero hindi ko na iyon inisip pa. Napansin ko rin na may dala silang itak. Tig-iisa silang 3. Sa aking paglalakad ay bigla akong napaisip. Nilingin ko ang 3 lalaking nakasalubong ko pero hindi ko na sila makita. Doon na ako nakaramdam ng biglang kaba. Wala kasing ibang bahay sa ibabaw kundi ang sa amin lang. Naalala ko rin na may daladalang tag-iisang itak ang mga iyon
kaya agad kong naisip si Mama. Alam ko kasi na kapag nakarinig siya na may taong paparating ay magsasalita iyon. Kaya imbis na sundan si Papa sa patag ay mas pinili kong ibahin ang aking direksyon at balikan si Mama. Lakad takbo ang aking ginawa para makarating agad sa munti naming bahay. Ngunit otomatikong nahinto ang aking katawan nang marinig ko ang sigaw ni Mama na nooy nasa labas ng aming bahay. Kasama ang 3 armadong lalaki na hindi ko talagang maklaro ang mga muka. Kitang-kita pa ng 2 mata ko kung paano ang pagpapahirap nila kay Mama bago nila ito lagutan ng hininga. Hindi ko alam pero ng mga sandaling iyon ay naduwag ako. Nanginginig ang buo kong katawan at hirap na akong gumalaw. Ang alam ko lang ay bigla akong nagtago sa likod ng maliit na punong naroon. Nagpapasalamat na lang din ako dahil hindi masyadong maliwanag ang sinag na nagmumula sa buwan kaya hindi nila ako nakita. Dahil kung nakita man nila ako na nagtatago doon ay tiyak kong wala na rin ako sa mundong ibabaw. Umurong ang aking dila, nagtagpo ang aking pawis at luha at nang masiguro kong wala na sila ay doon ko na pawisang nilapitan si Mama. Nagawa ko pang ilipat ang tenga ko sa dibdib niya pero wala na akong marinig na tibok ng puso. Hindi na rin siya humihinga kaya alam kong patay na siya. Gusto kong sumigaw ng mga sandaling iyon at humingi ng tulong. Pero natatakot ako na baka marinig ng 3 lalaki ang pagsigaw ko at balikan nila ako para patayin. Bukod doon, sino naman kaya ang tutulong sa amin ng ganoong oras? Mga kuliglig lang naman ang naririnig ko ng gabing iyon. Kaya isang mahinang iyak na lamang ang aking nagawa at nang medyo may masmasan ako, ay binuhat ko ang dugo ang katawan ni Mama sa loob ng aming bahay. Tapos ay hinintay mag-umaga habang wala pa rin ako sa tamang wisyo. Hindi ko na alam kung ano ang mga sumunod na nangyari habang ako'y wala sa sarili. Basta't ang tanda ko'y saka pa lamang ako bumalik sa ulirat nang sampalin ako ni Papa ng paulit-ulit. Doon na ako naiyak at nilapitan ng patay na katawan ni Mama habang nakaluhod. Tinanong naman ako ni Papa kung ano ang nangyari habang siya ay humihikbi. At doon ko na sinabi ang lahat ng nangyari. Simula sa utos ni Mama sa akin na sundan siya at ang pagpatay dito ng 3 kalalakihan. Galit na galit si Papa at sumisigaw na umiiyak sa harapan ni Mama. Tapos ay pinagsusuntok niya ang mga gamit namin. Hindi ko na rin alam kung ilang oras naging ganun si Papa. Basta't nang makita ko siyang kinuha ang kanyang itak at paalis na, ay doon ko na siya pinigilan. "Huwag mo kong pigilan, Tomas. Papatayin ko ang may gawa niyan sa mama mo." "Pa, hindi po natin alam kung sino ang may gawa niyan." "Alam ko kung sino. Dahil nakaalitan ko sila kagabi. Mga hayop sila. Pagbabayaran nila ang ginawa nila." Masyadong malakas si Papa ng mga sandaling iyon at maski ako hindi ko na rin siya mapigilan pa. Tanghali na nang bumalik siya sa aming tahanan at sinabing tinawanan lamang siya ng mga kinumpronta niya. Kaya daw nilang kasuhan si Papa dahil sa pamamaratang nito ng walang pruweba. "Tumestigo ka, Tomas. Nakita mo ang nangyari, hindi ba?" "Pero pa, nakita ko po ang nangyari. Kaya lang hindi ko po sila mamukhaan. Alam ko lang po ay 3 sila at mga armado. Pero hindi ko po alam kung sino." Sa sinabi kong iyon ay mas lalong nagalit si Papa. Muli siya nagsisisigaw habang karga-karga ang katawan ni Mama. Rinig ko pa na pilit niyang pinapagising si Mama dahil hindi siya naniniwalang patay na ito. Kinahaponan ding iyon ay nagukay si Papa ng libingan ni Mama sa likod ng aming bahay. At hindi ko rin makalimutan na simula noon ay parang nag-iba na ang aking ama. Nagsimula siyang mawalan ng gana sa lahat ng bagay at maski ang pakikipag-usap sa akin ay hindi niya na magawa. Minsay nasabi niya pa sa akin isang beses. Nahanap siya ng pera para may pamasahe ako papunta sa aking lolo. Doon na daw ako mananatiling muli pero hindi ako pumayag. Labis-labis ang pagtutul ko sa kagustuhan ni Papa. Pero sa huli pinalis niya pa rin ako at napunta nga ako saglit sa poder ni Lolo. Ngunit ilang buwan lamang din ako doon dahil mas pinili kong balikan si Papa. At sa pagbabalik ko nga sa aming munting bahay ay wala naman masyadong nagbago. Bukod na lamang sa mabigat na aura at mga alikabok. Kahit ang labas ng bahay ay mukhang napapabayaan na. Ang akala ko'y wala pa doon si Papa dahil nakasarado ang pintuan.
Pero dahil hindi naman iyon nakalak kaya nakapasok pa rin ako. Agad sumalubong ang hindi ko maipaliwanag na amoy at agad ako nasuka. Nang inilibot ko ang aking paningin sa kabuuan ng bahay, ay marami akong nakitang itim at pulang kandila. Hindi ko alam kung ginagamit lamang iyon ni Papa para magsilbing ilaw niya, pero sobrang dami niyon para gawing ilaw. Hanggang sa naramdaman ko ang pagbukas ng pinto mula sa labas at doon ko na muling nakita si Papa. Namayat siya't kung hindi ako nagkakamali, ay kung ano ang suot niya noong huli ko siyang makita, ay ganun pa rin ang suot niya ngayon na sobrang dumi na. Pa, sa mahina akong sambit. Ano pong nangyari sa iyo? Ano ang mga ito? Itong kandila, rebulto ng demonyo. Ano pong ibig sabihin ng mga ito, pa? Ngunit imbis na sagutin ang aking mga katanungan, ay iniwas lang ni Papa ang tingin niya sa akin at kinuha ang mga nagkalat na pera-perasong damit sa lupa. Bakit ka pa bumalik dito, Tomas? Sana hindi mo na lamang ako binalikan pa. Hindi ba't sinabi ko sa iyo na doon ka na sa lolo mo? Pero pa, wala na po akong balita sa iyo. Isa pa, hindi ba't sinabi mo na susunod ka sa akin? Tomas, hindi ako titigil hanggat walang nagbabayad sa pagkamatay ng mama mo. Ni hindi ko man lang siya nabigyan ng maayos na libing. Tapos gusto mo pati ang hustisya niya ipagkait ko rin sa kanya. Wala pong may gusto sa nangyari, pa. Maski ako man ay gusto ko rin ng hustisya para kay mama. Pero wala po tayong katibayan. Kaya nga, Tomas, at dahil hindi ko magagawa sa legal na paraan, gagawin ko to sa paraang alam ko. Bigla naman akong kinabahan sa sinabing iyon ni Papa. Kaya tinanong ko siya kung ano ang ibig niyang sabihin. At doon ay agad akong nagimbal sa ipinagtapat niya sa akin. Dahil nga daw sa kagustuhan niyang maipagiganti si mama, ay lumapit siya sa demonyo. Oo, tama ang narinig niyo. Isang demonyo, mga kalakbay. Gumawa siya ng isang ritual na may kasamang itim na mahika at malapit nang mabuo ang inaasahan niya magbibigay hustisya kay mama. Ang isang hindi pangkaraniwang nilalang na tinatawag niyang isang tuyol. Ito daw ay isang maliit na nilalang na kamukha ng isang bata. Kapag daw nabuo na ito sa eksaktong kabilugan ng buwan, ay wala itong ibang susundin kundi ang Panginoon nito na walang iba kundi si Papa. Anak Tomas, sa pamamagitan ng tuyol na siyang magiging alagad ko, mabibigyan ko na rin ng hustisya ang mama mo. Kaya kung gusto mo akong pigilan sa plano ko, Tomas, huwag mo nang subukan dahil mamaya sa kabilugan ng buwan ay magagamit ko na siya at wala akong ititira sa kanila. Ramdam ko ang gigil at pot sa tinig ni Papa. Naiyak na lamang ako at hindi ko na siya sinubukang pigilan pa. Alam ko kasi ng mga sandaling iyon ay hindi ko na mapipigilan pa ang aking ama. Matagal na panahon niya na rin itong hinintay at maski ako ay gusto ko na rin mapagbayaran ng mga di kilalang lalaking iyon ang ginawa nila kay mama. Nang maggabi na ay pinagmasdan ko lang ang paghahanda ni Papa. At habang ginagawa ko iyon, ay para ko na talaga siyang hindi kakilala. Nandun ang galit sa lahat ng galaw niya at ang mga kakaibang ngiti na nagbibigay pangamba sa akin. Tomas, ihanda mo na ang iyong sarili. Heto at ginagawan na rin kita ng kwintas. Kailangan mong isuot ito mamaya para hindi ka atakihin ng tuyol. Kinuha ko iyon pero hindi pa rin nawawala ang tingin ko sa kanya. Nang tila'y maramdaman niya naman ang mga titig ko, ay doon na siya muli nagsalita. Bakit ganyan ka kung makatitig sa akin, anak? Parang ako ang may ginawang mali. Pa, mangako po kayo sa akin na gagawin mo lang ito para kay mama. Hindi po ako sang-ayon sa gusto mong gawin ngayon. Pero dahil gusto ko rin mabigyan ng hustisya si mama, ay papayag ako. Pero mangako po kayo na isang beses mo lang gagawin ang nasa isip mo. Hindi ako sinagot ni Papa na animoy wala siyang narinig at pinagpatuloy niya lang ang ginagawa niya. Pa, muli kong sambit dahil kinakabahan ako sa maaring mangyari. O na, sige na anak. Tumayo ka na dyan at isuot mo na ang kwintas na ibinigay ko sa'yo bago tayo umalis. Pero kahit umuo na si Papa, ay hindi ko alam kung bakit nagdududa pa rin ako. Sa nasa isip ko pa lang kasi na nakipagkasundo siya sa demonyo para lang magawa niya ang sa tingin niya'y tama, ay nag-aalala na ako kung ano ang maaari nitong gawin sa kanya bilang kapalit. Sinamahan ko siyang umalis at nagpunta kami sa kagubatan
na ngayon ko pa lamang napuntahan. Tiyak ko na rin na madalas nang pumarito ang aking ama dahil may mga nagkalat ng punit-punit na damit doon, katulad ng mga damit na nakita kong nagkalat sa bahay kanina. Hiningi niya ang tulong ko para ilagay ang mga itim at pulang kandila sa paligid. 12 itim na kandila at 12 pulang kandila ang kailangan naming ilagay at sindihan. Nang matapos ay may nilagay si Papa na isang pabilog na lagayan at binuhusan niya ito nang hindi ko alam kung anong tawag doon, sapagkat hindi ko na iyon natanong pa kay Papa. Basta't kakaiba ang amoy niyon. Sobrang bango at hindi masakit sa ilong. Maya-maya lang ay lumuhod na si Papa habang may binabanggit siyang salita na hindi ko alam kung saan niya natutunan. Dahil hindi ko rin alam kung anong lengguwahe iyon. Basta't ang tanda ko'y 12 beses niya rin iyong sinambit habang nakaluhod at ang kanyang ulo'y nasa lupa. Pa, wika ko dahil nagsisimula ng manindig ang mga balahibo ko sa katawan. Bigla kasing lumakas ang hangin sa paligid. Pero kahit malakas ang hangin, ay hindi namamatay ang kandila. Ilang sandali pa'y dahan-dahan nang iniangat ni Papa ang kanyang ulo at tumingin sa akin. Doon na nanlaki ang dalawa kong mata dahil parang hindi na si Papa ang aking nakikita. Pulang-pula at nanlilisik ang dalawa niyang mata na bigla rin namang bumalik sa normal makalipas ang ilang segundo. Gusto ko siyang pigilan pero huli na ang lahat. Kung sana'y alam ko lang na magdudulot ito ng kapahamakan, ay sana'y hindi na ako umalis sa tabi ni Papa at hindi na rin sana ako pumayag na gawin niya ang ritual na ito. Ang mga sumunod na nangyari ay hindi ko na maiibahagi ng detalyado. Dahil kahit ngayon kapag naaalala ko iyon, ay nanginginig pa rin ang sistema ko. Basta't ang masasabi ko'y mali na binuhay ni Papa ang isang nilalang na galing sa isang demonyo. Maski ako ay takot noon nang makita ko ang nilalang na iyon. Dahil ng gabing iyon nang magising at mabuhay ang tinatawag niyang tuyol, na gagawin niyang alagad ay doon ko na nakita ang kakaibang saya sa mukha ni Papa. Ngunit hindi saya na mula sa puso, kundi saya ng paghihiganti. Nakakatakot ang itsura ng tuyol. Isa itong hugis bata, isang dangkal lamang ang laki nito. May malalaking mga mata, matutulis na mga ngipin at mabilis na mga galaw. Nagulat pa ako nang kuhanan ni Papa ang isang patay na manok sa kanyang bag at ihali iyon sa kakaibang nilalang. Ilang segundo lamang ang lumipas ay lasog-lasog na ang manok sa harapan ko. Labis ang takot ko noon, kaya maniwala man kayo o sa hindi, nagawa kong maihi sa aking pantalon. Pero mas lalo pang bumilis ang tibok ng aking puso nang mapagtanto kong nakapatong na ang nilalang sa aking balikat. Mas lalo akong naging tood sa aking kinatatayuan. Inaamoy niya ako hanggang sa marinig ko ang tinig ni Papa. "Huwag mo siyang gagalawin, anak ko yan." Doon na umalis ang nilalang sa aking balikat at bumalik kay Papa. At nang gabing iyon doon na inutusan ni Papa ang kakaibang nilalang na patayin ng mga pumaslang kay Mama. Wala siyang sinabing pangalan, basta't sinabi niya lang na wala siyang ititira, maski isa kaya iyon ang ginawa ng kakaibang nilalang. At bumalik itong punong-puno na ng dugo ang kanyang mukha, partikular na sa kanyang bibig. Ito ang magsasalba sa atin, anak. Siya ang daan sa kaginhawaan. Iyon ang tanda kong sinabi ni Papa sa akin bago siya umalis sa aking harapan. Ibang-iba na ang tono ng kanyang pananalita. Kung hindi lang ako nakadilat at kung hindi ko nakita ang itsura ni Papa, ay iisipin kong ibang tao ang kausap at kasama ko. Kinabukasan ng magliwanag na ang paligid, ay kitang-kita ko pa ang nangingitim kong mata sa harap ng salamin. Hindi ako nakatulog ng maayos noon. Sinabayan pa ng kumalat na balita na may pinatay daw sa patag kagabi at walang nakakaalam kung sino ang may gawa. Basta't ang sabi hindi daw iyong gawa ng isang ordinaryong tao. Rinig ko pa ang pagtawa ni Papa ng malakas at paulit-ulit na sinasabing nabigyan niya na ng hustisya si Mama. Doon na ako lumapit at kinausap siya. "Pa, ngayon na nagawa mo na ang nais mo, itigil mo na ang paggamit sa sinasabi mong tuyol. Masyado nang delikado." "Ano ba ang sinabi ko sa iyo, Tomas? Hindi ba't sinabi kong oo?" Nakahinga ako ng maluwag sa naging sagot sa akin ni Papa. Ngunit lingid pala sa aking kaalaman na isa lamang pala iyong kasinungalingan. Dahil ng sumunod na gabi may namatay na naman sa patag
hanggang sa nagsunod-sunod na ang pag-atake at hindi ko na iyong kinaya pa. Kaya nang umagang makita ko si Papa na nagsisibak ng kahoy, ay doon ko na siya masinsinang kinausap. Hindi ako sigurado kung makikinig ba siya sa akin. Basta't ginawa ko to para matauhan na siya at malaman niyang maling-mali ang kanyang ginawa. Ikaw ba ang may pakana sa mga pagpatay sa bayan, Papa? Inutusan mo na naman ba ang alaga mo? Uwi ka ako dito. Ano bang sinabi ko sa iyo, Tomas? Tugon naman ng aking ama. Sinabi mo pa na pag nakuha mo na ang hustisya kay Mama, ay ititigil mo na ang gawaing iyan. Nangako lang ako, pero wala akong sinabi na tutuparin ko ang ipinangako ko. Pinaglaanan ko ito ng mahabang panahon, Tomas. Ginugol ko ang lahat ng oras ko para dito at ngayong gusto mong itigil ko ang ginagawa ko. Ang lahat ng tao sa patag ay pinagtatawanan ako noon. Pinagtulungan nila ako. Bakit? Katawa-tawa ba akong hihingin ang hustisya para sa mahal ko? Kahit isa ay walang tumulong sa akin, kaya wala akong ititira sa kanila. Wika ng aking ama. Kaya pati ang mga inosenteng tao idadamay mo pa. Paano ang mga walang kasalanan? Isasali mo rin ba sila? Iaalay sa tuyol para lang makontento sa nais mo? Huwag mo akong pagsabihan, Tomas. Dahil simula nang ialay ko ang buhay ko sa demonyo, ay wala na akong pag-asa pa. Matatapos lamang ang lahat ng ito kapag naubos na ang mga tao sa bayang ito. Sa galit ko na rin kay Papa noon ay dali-dali kong hinugot ang kwintas na ibinigay niya sa akin. Tapos ay pinagbantaan ko siyang sisirain ko iyon. Ngunit hindi siya natibagbag ko sa isang nakakalokong ngiti lang ang kanyang ginawa. Sige, sirain mo kung gusto mo na ring mamatay. Sinabi ko na sa'yo na manatili ka sa lolo mo, pero hindi ka nakinig. Bumalik ka pa dito. Ngayon kung ayaw mo sa ginagawa ko, umalis ka na at huwag ka nang babalik pa dahil wala ka na rin babalikan. Demonyo na ang nagmamay-ari sa akin, Tomas. Nasindak ako sa sinabing iyon ni Papa. Dali-dali akong pumasok sa bahay at doon na napahugulgol. Ang buong akala ko noong simula nang bumukod kami kina lolo ay ang umpisa na ng aming masaya at tahimik na pamumuhay. Pero ngayon hindi ko lubos na akalain na ganitong mga alaala pala ang babaunin ko sa aking pagtanda. Hindi nagpapigil si Papa sa kanyang masamang hangarin at patuloy niya pa rin ginawa ang pagpatay tuwing dumidilim ang paligid. Minsan pa'y nasabi niya rin sa akin na sa tuwing may biktima ang kakaibang nilalang ay nalalasahan niya ang tagumpay at ang hindi maipaliwanag na saya sa kanyang katawan. Gusto kong paulit-ulit na pigilan si Papa, pero tila'y nakasarado na ang isip niya sa lahat ng aking sasabihin. Kaya para matigil siya'y sinira ko ang kwintas na binigay niya sa akin. Wala na akong naisip na ibang paraan ng mga sandaling iyon, kung hindi isakripisyo ang aking sarili para matigil na siya. At inaasahan ko na rin na aatakihin ako ng alagad niya, gayong wala na akong proteksyon mula kay Papa. Napakaliit ng nilalang na iyon. Pero nang daganan niya ako, ay hindi ko maigalaw ang iba't ibang parte ng katawan ko na para bang saglit akong naparalisado. Lumapit ang tuyol sa may daliri ko at isa-isang pinagkakagat iyon. Kasabay noon ay ang pagsigaw ko ng malakas dahil sa sakit. Wala na siya sa ibabaw ko pero hindi pa rin ako makagalaw. At nang unting-unting nanumbalik ang pisikal kong lakas, ay doon ko na sinibukang igalaw ang aking paa para paalisin ang kakaibang nilalang. Ngunit hindi pa man ako nakakaabot, ay lumipat na siya sa may panang ko. Nanlalabo na ang aking paningin at ng mga oras na iyon, ay alam kong katapusan ko na. Ngunit bago ako lamunin ng dilim ay nakita ko pa ang paglapit sa akin ni Papa. Hindi ko na alam ang mga nangyari pagkatapos noon dahil nawalan na ako ng malay. Basta't ang tanda ko'y nagising ako ng umaga at nasa labas pa rin ako habang nakahiga at ganun pa rin ang forma. Masakit ang aking katawan at nanghihina ako habang sinasambit ang pangalan ni Papa. Pero wala na ito doon. Hinintay kong gumabi dahil akala ko'y babalik siya pero walang dumating. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa kanya at sa kakaibang nilalang. Pero nang ikuwento ko ang lahat kay Lolo nang makabalik ako sa kanya, sinabi niya sa akin na baka inutos ni Papa na kainin siya ng tuyol. Gayong sa kanya lamang naman ito sumusunod. At kapag namatay si Papa,
ay ang pagkamatay din ng nilalang na iyon. Pero hindi ako sigurado kung totoo ang mga sinabi ni Lolo. Basta't isa lang ang alam ko. Pagkatapos noon ay nagbago na ang buhay ko. Bumalik rin ako sa dati naming bahay sa bukid. Pero halos kasing taas na ng puno ang mga damo doon. Minsay pabalik-balik naman ako doon para dalhan ng bulaklak si Mama at ganoon din si Papa sa mismong loob ng bahay namin. Marahil hindi man ito masyadong nakakatakot para sa iba. Pero sa akin, sa mura kong edad noon ay isa itong kalbaryo at masamang panaginip. Sana nga ay panaginip na lamang ang nangyari dahil pwede pa akong magising ng masaya. Pero totoo ang lahat at iyon ang aking habang buhay na dadalhin hanggang sa aking hukay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.